kung nakatong katuwa-tuwa, mao yung ikisubornoan o mao yung mayo. Tungod kay iyaman ang kinaya sa kalibutan. Sa kasulatan, ang kalibutan karon dili iya o gamay bubong sa kalibutan kaaway sa Diyos. Kay may gumawa ang sa pulong sa Diyos kaaway punta sa kalibutan. Pasakripisyon, pagmugulipon, usa ka mo iyang mga pinili, kay nakapili na mo kin sa inyong amahan. Kanintuhan mo sa kapasasuratan, panik-anin ang nagsulti, kung ang iya ba ang pinunatan, sipo pa sa iyong sultian. Ang punuan, ako ang punuan sa pulo, kung si Kristo, o'y ang punuan. Sa kamatayan, ang sunod niya, mamakay, magagos. Sa ang pulong ng imong tao, yan o, ang magsulti sa mga yanong tao, mapupuo sa yanong tao, ang mukhaon, lamang sa gulayan o gano'n. Yan ang mga tao, alam po yun, inyong kabiman, alam pa matol, ang kinitanan na sa walang kasatan. Basta, ihalat ninyo ang inyong kaugalingon, hindi halal, kasunugon, kung hindi halal, kagsus ka. Kung wala ang mga suko, ibisang dili na kung mga ito, kalugan ka mo sa Diyos. Siya ang Espiritu, mag-ikuban ka niya, hangpot sa kampungan. Ang amahan, ang galang Espiritu Santo, walang panahon, kamadugong niya ang tino, pagparakong pagkantay ka mo, ito na ang katapusan. Sulatan niyo sa pasimang akin. Nahigog pa ang aman kanino po sa aman, ang nagpakamatay para sa sana. Kung nahigog pa kamukan ako, kumana ninyo ang mga suko. Apan ang dili, nahigog pa kanako, dili kayo magtungan. O ilon ninyong bakat. Iningisulti sa kamatuoran. Ang nahigog pa kanako, ituman sa akong suko. Kung sa pagpantay ka mo, doon na ang kawat na ka. Higan ka mo sa mga pag-igot ka mo, pinangin sa iyong pagpasa. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Ezekiel. Doon na ang katapusan sa Israel. Ang Ginoo nag-ingon kanako. Kau, ina sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios ngadto sa nasod sa Israel. Katapusan na, niabot na gayud ang katapusan sa tibuok Israel. Mauna kini ang inyong katapusan. Pahiaguman ko kamo sa akong kasuko, ug hukman ko kamo sumala sa inyong binahatan, ug silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong salawayong buhay. Dili ko kamo kaluyan, silutan ko kamo samtang anaa pa kaninyo ang pagkagautan. Unyo makaila kamo nga akong bao ang Ginoo. Kini ang giingon sa Ginoong Dios. Nagsunod-sunod pag-abot ang katalagman. Niabot na gayud ang inyong katapusan. O dili na kini katugnan. Ang inyong kalaglagan o mga Israelita. Niabot na gayud. Niabot na ang panahon o doon na ang adlaw sa pagubot o dili kini adlaw sa malipayong panaghudyaw dito sa kabukiran. Sa dili madugay, bubuan ko na kamo sa akong kasuko, o hukman ko kamo sumala sa inyong binuhatan, o silutan ko kamo tungod sa inyong pagkakautan. Buhaton ko kini sa walay buhaton ko kini sa walay kukaluoy o wala ako'y sa iluan. Silutan ko kamo sumala sa inyong pagkadautan, samtang anaaba kini kaninyo. Unya makaila kamo na ako ang Ginoo, mao'y magsilot kaninyo. Aniya na gayud ang adlaw, niabot na ang inyong kalaglagan. Namulat na ang pagpanglupig o nanalising na ang barko.
Ang kabigkas, hitubo, o nahinunggunan sa pagkadaugan. Walay mahabiling kanilang bisa ng ilang kabahantianon o kabanto. Niabot na ang panahon o doon na ang adlaw. Kinahanglan nga dili maglipay ang namalit o magsubo ang namaligya kay silang tanan may aguman sa akong kasuko. Ang namaligya dili na makabawi sa ilang tuhunan kay silang tanan may aguman sa kasuko sa Dios. May tago kayo kini o tungod sa ilang pagkatautan, walay makaluwas sa ilang kinabuhi. Ikatingog na nila ang trumpeta o nakapagpangandam na ang tanan, agan walay moadto sa panggubatan kay ibahagkang man kanilang tanan ang akong kasuko, ang tulong sa Ginoo. Personal. Wala niyo ini. Kaya kapaturan ini. Usalat kini. Usan. Lukas. Usan niya na kayo. Nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkawan niya gampo. Ngayon ako sa sayang tinunan. Ginoo, tugadi kami sa pagkampo sa masa likod doon ni Mangiwan. Ang iyan, mga, di ba? Si Jesus Ringan, kanina. Kung magampo ka, yun na. Aman, simbahan ka ang balaan mong ngalan. Magari ka na, kana. Ibatag ka na mo sa matag-alaw ang pagkaon maamong bikinahanglan. Huwag pasaylo kami sa among mga sala. Kaya nagpasaylo kami sa tanan na nakasala ka na mo. Huwag ayaw kami ituginan sa pagsalan. Huwag na yung Jesus sa iyong mga tinunan. Anang lito sa kaninyo nga moadto sa balay sa usa ka higala sa tuhang kabigi. Umiyon kaniya. Why? Pakaido akong tulo ka buok, pan. Kay may ako, ang amo o usa ko ka higala na nagtanaw. O wala kayo ako'y ipakawang kaniya. O niya ibagon sa imong higala dito sa sulod. Ay na akong sa muka. Pagkain na ang puntahan kong ako. O ang akong kabatahan naghiga na usa. Dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bismot sa sultihan ko. Mga bisang higala ka nila. Dili siya mo hatag o mohatag kanimo pan. Apan mo, pangon na lang siya o mohatag kanimo sa tanan nimo giginahanglan kay wala ka man mo ulaw sa pagsigig pangayo. Sa sultihan ko mo, pangayo ka mo o ka mohatag. Pagika ka mo, pagkakaplot. Pagtuktok ka mo, o gabrihan ang puntan alang ka ninyo. Kaya ang tanan maayo, hatagan. Siya lamangita ang mga kaplap o ang puntahan ablihan alang kaniya na magtutong. Kamong mga man, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak kabitin kung siya mangayo o isa o muhatag kaniya kama kung mangayo sa itlog. Pinat pa sa inyong pagkadautan makibalo ka mo muhatag o maayong mga butang nato sa inyong mga anak. Labaw pa ang anak maatuan sa langit na muhatag naghatag kanyo sa Espiritu Santo kanila na nangayo kaniya. Sa kapanang yan, ibabawa ni Jesus ang mga yawa sa sabang
o sa kabigula sa yawa, nakasulti sa taong ama o naibulong ang mga. Kapatid pila kanila ninyo. Si Belzebul na ang pangulo sa yawa mao'y nakatag kaniya kahong sa pagpahawa kaniya. Kaya ba na po bumitik kaniya mao sa aming hangyo sa kaniya. Sa maghimo ko sa kami na bro aron pagkailangan sa ipadala sa Diyos. Ang nagay si Jesus sa inyong mga manakuna o mingon sa kaniya. Bisag unsa ang nasura na magkabahin-bahin o mag-unay pag-away bilig bulong tatokay. Ang ganay nga nabahin-bahin, mau ka. Busa kong usap sa ginharian, isa ka na sa may mga pundok na nag-unay o away. O saan na paglungtad sa maong ginharian? Kag-ingon ka mo, nagingilin ako sa yawa tungkol kay hatagan ako ni Belzebul o akong paghimo nini. Kung giingon na ako nini ang paghingilin o yawa, diyon sa nagyay sa inyong sumusunod sa pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong sumusunod nagpaila na sayot ko. Ang tinuod nga mao naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Diyos o nagpamatuod ki na iniabot na ang paghari sa Diyos na kaninyo. Kung ang sa katao na kusgan o sangkap sa kanang pinag-iban, magpantay siya sa balay. Dili kayon siya, dili kayon kahilagkan ang iyang mga butang. Apan kung may kusgan na magmusulong o bubuntong sa maong dahon, ang labing kusgan musulong. Sa parang pinag-iban na gisaligan niya at tungkawana o pamihapon sa paskusgan na pinalas. Adili kapit ako, bato kayo, kanako. O ang dili mo tabang kanako sa pagtigong nagpa-ibanaan. Sa panahon na mugula ang usa ka tao o usa ka daot ang espiritu, nagsuri-suri siya sa mga dapit na mamamala o nangita sa iya kapulayan. Kung dili siya makakitag-dapit mo yun siya. Mubalik ako! Mubalik lang ako sa akong giboyan kanya to. Usa! Mubalik siya o makapalagan sa balay na nanghindo na umayo ng pagkalimutan ang mga kasangkapan nini. Kung niya magila siya o magdala o laing pito kay espiritu ng mas kalautan pa kay kaniyang o manulot sila o magpuyot dito. Pusa sa katapusan ang kalutan niya kung pawahana mahimo pang labi ang kauran kaysa sinugdan. Sila nga sulti pa si Jesus nini. May usa ka babae na bising ituliwala sa pundo sa mga tao may kanya. Ulaan ang babae! Mga maoy nagsakap o nagpasoso kanimo. Apat si Jesus mo. Mas bulahan hinuon kamo o sila na namati sa pulong sa Diyos o nagtuman ni kawadohan kini o wala ang tata na nahimong buhay o sulat kini ni San Lucas. Diba? Ang ilan lang ito, anak-anak ko. Ikaw kan ko konto kaya nagpapahawa ko siya. Kaya ito ko siya.
Diba? Sa inyong pagtulunan, di mo rin yun, di kasalanan sa Diyos bahawa, Diyos sa pagbahawa. Gamit yan ko na. Dala ko pagbahawa kayo. Di pangalan, dala mga surano, kulto ko no, kanya yung mga nana, o siya, nangangaman ko siya ba? So, naunay, no? Naunay? Pero ako pagbahawa kayo, papabukas ko sa. Yan, pagkataon na aman. Nang gamit mo kasi ang pangalan. So, isod dan ang gigamit ka ni Anto. Kung hindi nata na namatang sa kalangan na may mga santos na. Ha? Kapag ang buong na. Ha? Yan ito man. Yan sa pagkawa niya sa inyong katigulan. Ako naman na sinay ko na yun. Anak. Tumarot ka pa nung yaw-yaw lang. Ang gawatan ng yaw-yaw. Tumarot isa rin na akong iyawan ko, kulto ko. Hindi sa pagpapakawa sa inyong tinuhan niya. Ikaw ba ako? Ang hawa ko po sa sisukan. Dali ano? Gusto ko sa iyawan na ganang pagpuling hawa. Huwag yun sa pagkahawa ko din. Ano wala ba ni hawa? Sabi na po nang bisbis ka pa na. Magsulti na kung dawakan, mas dawakan, kakakin ako pito pagod. Dito ko kasi lumilis, unang umalos. Tama? Sorry na lang, nawala sila, hindi sulan ka na to. So, unang biya, nasimba na. Patay ko sa Diyos, sulan na ko na. So, pagkawak mo nito mga dawakan, managis sa pangalaman, di ba? Susulan ko lang. Tama? Yang sampai pagbawa anak ko nga, nanunggit na yung mga dawakan yun, hindi nagbawa ko ngayon, isusulan ko sila na. Para ang kapusok ko na ko na. Nakaraw na, na ko. Ito kami, napulaw ko na. Na? Dili ko doktor ha? Dili ha? Ha? Dili ko doktor. Dili. Dili na hospital. Dili. Kaya na yung hospital dito, inurudan at balik pagkambalan. Tambali kamu ang doktor. Tama? Ya? Tambali. Masarap ko. Magkatawag, masarap ko. Pero tama mo. Magkatawag? Narating po ka na. Doktor mo. Ikaw, doktor mo. Narin na mo, para sa sukaryan na siya. Ano sa kami ng doktor na? May ikaw may manananggal? Gano'ng tambali imong kaugali ng doktor? So, manananggal ako? Tambalan sa lawasan o espiritualon. Wala pang mga sakit para sa doktor. Sultihan ko ka mo naman sakit mo, anak. Kung magpiramidi mo. O, doro, tambali ang imong kaugalihong doktor. Ganyan mo yung doktor. Subay, so, no? Kaya ko, yun lang. Kristo mo ko. Ako'y pagdosan. Tama ni Kristo. Yan ang sukuman. Ang ino sa Israel. Yan naman, ang mga Israelita, bilagsang na sa Diyos si Kristo. Dumatunan na inyong giludan. Nakalay. Yan isang halik nyo niya. Na nagsunod sa balaod sa Israel. Na nagturo na si Kristo hindi hari sa mga Diyo. Ito man. So, ipatayin niyo sa Kristo. Tanawa ko niya kung sa'yo pakampo. Di ba niya ako sa Espiritu, tuluan ka mo sa'yo pakampo. Hindi nga sila, ay, pagkalo mo yan! Hindi na kamayan. Okay, makatubag ka rin. Kinsa ko, na kamuhilog ko. Mananamban. Magkakamang mananamban. Harap dili na mo magsakit. Tama. Kakayahin ni doktor mo? Ha? Kay doktor mo muna sa kaugalingan ng hospital. Tama? Sa kawanan na sa hospital. Ang doktor mo lang ito. Para pasabot na ang doktor ka. Kabali yung kaugaling ng doktor. Hindi pa, di mo kung ano. Ikaw
mo tambal sa imong kalahiman. Espiritu anang. Kaya kung kuyang gani ang imong lawas, imong kuyang gani imong espiritu, apik mong lawas sa kalibutan, mamatay ka. Kaya kulang man ka. Kaya kung ito ka sa pag-ampo nga surrender sa Ginoo, dili yaw-yaw, dili ba, dili pa karang ingnan, mato man pabuhat, pero di pakira, mato makabuhat, pero mapahitagon. Natambal ka sa imong. Pagkakalas pare, mga pastor, mga kahubag sila na. O yan, nag-act sila na. Masaya na, pagbalik sa total espiritu. Ngayon na nagpahawa ko si Awa, igamit, sabi ko, nani ba, nani nagsisip ako. Yawa ka, yawa ng nani mo, walang bawa sa yawa. Yun sa kanya, pahawa sa inyo. Tuturunan, bawa sa yawa, di mo kapasyon. O di ba, ano naman sa kanan, sa pahawa, ya? Mabuti siya. Kiraw ka niya. So, dinhi ko karon magsugod pagkusay na ko ninyo. Kamu ang ako ang mga pari, pinili sa tao, pinagi sa philosophy of theology. Sa atin ang logic. Kung dili, ituduan ko kamo na magpuyong palaan. Kamatuoran. Kaya mo ni kami ito sa pagkuko. So, kamo mga naitinago, hukman mo, kurakot, kawatan, o nag-ingon, natulas lagi, mawala ang gibuhat ni Kristo sa Kinsa may hayahay niya, si Kristo naghansan sa cross. Para mga Kristiyano, inyong pumulipahan ng ilang kaluwasan. Kaya naman ka, ito ako rin lang. Ha? So, sa lani, wala siya. Okay, ang iba sa nilo na doon na ang katapusan sa Israel. Nganong Israel man? Na ang iyong ikaw Diyos man sa Israel. Tama, magod mo. Tinahimong Diyos si Kristo patay. O ang inyong simbahan kalibutan sa mga patay. Kay patay man si Kristo ang inyong gituan. O ang buhay ng gituan mo man inamahan. Manang uyo sa bahay na ina, o kamo mga babay bayaran. Pulit-pulitan, o paano? Tama? Kapatid sa nakapamatuman na niya, iba man yung ipahita sa mga tao. O yung inipagyo na, o? Yung nangino na. Kaya nag-predict ani. Nagwa na ako nagwaling pare, ayaw mo ito, pang-holga na. Hindi ito kausap. Pag-holga na ng simba mo, gawin-go ka mo ng simba. Uy, ang one magod kami ng simba, huwag magaling na! Ang kino ganyan, no? Kayo, no? Kaya nagkakaw, pulos mo tigulang. Mga update ko, nasa simbahan. Nagkakaw sa mga sa hospital, no? Ikaw na naman ito, no? Ito na. Mananambal ko. Espirituhan ng lawas ng busa. Kaya na mo, mananambal ko sa inyong pagtuo. Tama? Maayo ka lang sa imuhang. Mahal na ayaw din sa kalor. Salamat ko. Pili ko doktor. Pili ko mong pinala. Ay mga hilot. Ay mananambal. Kaya tapos eh. Mag-list sa treno. Loy, doktor. Binilyon lang ilang mga utak. Ilan na utak. Parang ka. Ano ba? Kung wala kong umagal. Ilan na. Dila. Wala ko limubat lang sila. Nagtuon na sa kalibutan. Kalibutan na, mamatay mo dito. May magkana sa doktor, mabuhay ka na. Kinagamit sa doktor, tapi na nakukuha. So, di isa lang. Isa na sa lang eh. Tingin Israel. Kembali sa ating pagtulog ng doktor Espiritu. Ano? Ang Ginoo nga nag-ihon ka lang ko. Tao, okay? Kung isisigil ni, ang tao na bulan. Tao, anak sa tao, nuli. Tama? O gini siya, o gini. Kasi, mga kumadyaw. Gini! Tama. Kristo, busi. Kung dili mo, mudol ako, o pali, dili ka sa palanan.
Kumain mo na. Pastor! Hindi mo muna. Tungkol, hindi mo naman ko sa pastor. Damay ko ba? Okay, sa pangalan niyo dito sa pare. May labog siya. Kasi ikaw na lang to. Yung labog sa mga lang. Ito, no? Isigal tao. Okay? Kaya ikaw din. O sige, pastor! Pare! Yung problema, hindi ko pare. Tao mo. Tao no? Ano, dahil katulog sa kalimutan? Tensa na na. Hindi na ano? Tao mo. Huwag ka mo, tao mo. Yung pare, kapag tao, mong buda. Nalagiro ng iyong mga pare nila. Pero mo nagiro, ano? Diyan naman, ano? Karang tao, kinaiya nga maantigo maluoy iniguman. Dili mo biyaan. Malagiro, hindi ka muso. May bagiro. Buti ko yung pagbukita, yung magpasalamat. Ang iro, kung balik pa niyo, balik pagkaon. Dapat ka na, ayaw na. Sila, hindi mo balik, kung balik pagkaon, ganito ko na. Iklaro na ko na, kay tao, sa kumanin niyo. Kay kumanin na ito, in general, specific, pamulagaroon ang tao, magagaroon na, depende na po ng pagkakutan ko, sa kanan, ano? Tao na, ikanya po na sa kanan. Bakit tao na po, no? Sa hayop, ang mga hayop na yun. Ang Lord na tao na tuman sa sugo sa Diyos, ingon na tao, o pinaalis sa Espiritu, yano karoon tao ko. Hindi ito pagtawag ang langit, ang sabusap na. Bago na ha, bay tao. Ako na lang eh. Isa mo yan eh, ikaw lang eh. Lingkod lang ko, sige po pumipin. Ako na lang. Huwag kasi mga pag-ibig. Dali pa rin mo din. Ikaw mo ako pagkaroon din. Ina sila na kining ang gisulti sa Ginoong Diyos na ito sa sunod. Sa nasod sa Israel. Okay? Ipatay mo sa Israel dito na inintay. Ahali sa mga pagdiyo. Kasi Lord sa ako pagkalawan ng tao. Ipagpulan na. Miabot na gayon ang katapusan sa tibok Israel. Minsan dili sa Israel, itataraw mga pamagi. Nagtukod o simbahan. Panginoon. Nasudan na. Ready naman na ano. E pwede na kamo gamit yung cross. Naong sa ribot ko pa Diyos. Mga bukid ka rin. Kaya mga naong ito. Yung Diyos bukid. Nagkala sila. O mga tao langit doon. Nakagibakang nila sa bukiran. Ako na isulti. Pinay-5. Kumulahulog ka rin. Inumpay. Ikaw mo kasi sinuwa sa inyo. Diyos ang iyong pagkalibat. Ano? Tama ni Cristo? Yung ipakay? Diyos ni Cristo? Anong ibagay niyo si Babaw Henry? Nahari ninyo ang orang tayo. So kumusunod mo niya, kinahanggang maghari po no na magpakamatay. Lagi na siya. Oo, sabi ka mo, pwede ko gusto na. So, tubog Israel, pabilin mo siya, pamagin niya siya, Libonyas. Paano? Di ba, ang paano kaya, mo mula sa Libonyas sa Cristo? Sa Israel. Pabilin mo na? Hindi mo bubuhat. Sige mo, kapulong niya, kapulong na. Ano lang mga kanala mo, nabuhat mo. Mauna kini ang inyong katapusan. Kaya rumon ko kamo sa akong kasuko, o hukman ko kamo sumala sa inyong binuhatan. Ay nagwali na dili ko na makaluwas ang binuhatan. Kaya makaluwas ko ng simbahan na tinukod ni Cristo. Sabi ang ipakaon nila niya. Kumabot na lang marami ito pakaon ako ng Biblia. Diyon sa niya, paglipat ng mga taong naghihakot niya sa Biblia. Kaya dili naman po basa ang Biblia. Kung dili po basa ang Biblia, dahil naman magsusulat, hindi na po ang mo. Kinsa pa may magpapatuod ninyo nga dahil pwede mo magbuhat ng mga libro. Kasi mga maestra, kapag lumabot ang libro. Kung sikat ka, pwede ka sikat ka. Pwede mo ngayon Ginoo Santos. Kaya, ang sa iyong pinawatan o silutan ko pa mo tungod sa tanan ninyo sa kawayong buwan. Sa kayon, pag magsimba, wala nagbuhat. Nagkaon ko lang sa pista o tsaka.
nagbali ni si katawa, di saraway na. Dili ko kamo kaluyan silutan ko kamo samtang anaapa kaninyo ang pagkadotan o niya makailala kamo nga ako Ginoo. Kani masaktan maginis labing bata ni. Pero ang mga bata di usaptan ni kaya kakawa. Sao na ibalo mo si Kristo. Oy. Di ba iniskwela mo sa Pilikanan sakta po ni. Kung anak kami, ninyo ang kaalam, ayaw kami kayo magpalayo mo sa Ginoo. Tama? Okay ko, ayaw. Surprise sila kayo, nakapalo sila kayo. Dili lang sila gusto ng mga tika, dili sila dapat. Ipapak na. Yan o, ha? Pero ko niya, ha? Look, ili no. Look, kasi ili ba, pero lagi yung katulog din. Hindi ko ba nangungkot na paitan yung magkakabang ayun pagkakabang ini-isuri ka ng mali hindi tapoy nakikita makanto silang sakit ini ang giunan sa Ginoong Diyos hindi pa doktor gani tulog ng gani na ini ang giunan sa Ginoong Diyos nagsunod-sunod pag-abot nagsunod-sunod pag-abot ang katalagman first kaya pare na bala ni ba? Ngayon magtuwa lang kay kailan ko nung paghadlok lang. Nangamatay na ko nung sa Fernando. O sa nagkabo sa Europa. Sige ka. Bagyo. Kamu nagwalay ganit ng pagkasaan mo. Nako, hindi lang ang tao. Di lang kapityan. Kaya may nga din nun. Nakanta na ko ang Diyos na iskot. Simba mo, ang simba galit tahon, kay kani, tinukod sa tao. Pwede hindi magbulang mo dahil balaon. Ako sa katakuhan sila. Hindi mo ba? Gaw. Ang kasindi. Pero matawag ko sa dito. Kung magamahalan galit sila, dinagi sa ilang extra. Dilato. O siya na. Pero haman ganit ako. So katano ka na naman. Isuko na ako ang Diyos. Anak, luwag ikaw. Tanawa, ikaw pantos mo. Pero mo po ko. Magilakwan ko ng tao. Pero wala nang luwin ako. Tama. Isikot ko. Pero nito naman. Salamat. Inahalang matutaan ito sa isa. Minsan mo kagumot. Kira mo yan. Kira mo na. Nanong sige ko kung ayun ang ilang aman mo ang gawat. Tama? Sige karon. Hindi ang iiwan sa Ginoong Diyos na sunod-sunod pag-abot ang katalagman. Niabot na gayon ang inyong katapusan o dili na kini kapugnan. So, iyan kung ako bisa kung saan ako mahilap ang gawin, dili lagi mapugnan kay ang tao, dili lagi mapugnan Diyos sa pagpatay ang pulo sa Diyos. Ikamit ang panggalang Diyos nun, pero pinubuyat ang ilang binuhatan. Kung sa kang mamagala, higog ba ang iyong asawa na una inyong mamagala? Mga ginikaw na lang, tuklong ka pasukan yung anak. Mga anak, tawala din ginikaw na. Pero mga ginikaw na kung dahil ulo ang iyong anak, huwag ni, sigo siyang pinunta. Kaya wala gini ka lang makalusan ako, anak sa gini ka niya. Paano sa sawa, asawa sa kanya. Dalawa niya nagbali lagi. Nagbabatok sa ilangan ka. Di makatawa ang mga tao, patay! Kaya wala nang nakausap. So, ako, inon na sila. Mao, ang nagkambay. Huwag ka mo, ang doktor sa inyong kaugalingan. Kamu man magpili. Kung saan yung itambal sa inyong garbo, magkakaw. Ano na sakit mo? Tungkol sa inyong garbo. Ako, umabutan. Ngayon ka, ginawa sa ka. Kung ginawa sa ka, sige sa ka. Ang ginawa sa ka ang istorya, hindi kayo mo kay-kay-kay. Pakain mo. Ginawa sa ka. Ang inyong kalaglagan o Israel, miyabot na kayo.
Di ba ingon mo ang iyong Diyos sa Israel? Pero pa kayo. Tama. Ang iyong Diyos na ayos Roma. Mga Romanong emperador. Ibitay, ituwag si Pedro. Ilubog mo dito. Muna na ipagkasigar ko na sila tinuro. Kaya sila ang naay lugnanan sa mga padaang tao. Ang mga toda na si Pedro na dito sa ato pa. Kung naagad lugnanan, ministeryo. Kalimutan sa bahay. Ako, pagtubong mo sa inyong kalimutan ko. Karoon mo ba ako kabubugi na manay? Iyok mo karoon, mabugi. Nagpatay mo, sinunggal mo, kadito mo, di ka mga pregnant mo, kwapa mo muna ako, nagpa-abortion mo, nagpakamatay mo sa inyong kapugiran, yung kapugiro, kabuhin mo. Tinangin sa Espiritu. Dito, ito naman kung makatay-bisan. So, ako lang. Paano yung tayo ninyo? Dito lang. Mahal, dito sa kawakilan ko. Okay. Ang inyong kalanglangan o Israel, iniabot ng Diyos. Kung mabait, kung galing tao, ang pagkasabot mo, ano mo po niyan? Ano mo ikas lang? Kasi kasto lang na eh. Magbayad pa mo, korisyon niya. Miabot na ang panahon o doon na ang adlaw sa kagubot o dili na kiniadlaw sa malipayong panako yaw dito sa kabukiran. O, klaro? Kabukiran, yung mga kaili na din, no? Ay, karoon gani, dili pa bawal lang gani ang bawal lang gani sa gobyerno ng disco, no? Kaya mag-prepare ka sa kaili. Ano? Ay, pag gobyerno nito, nag-prepare. Pero ang bahay, bakit nag-prepare? Wala. Ay, ito sa kami. Kaya nasukaw na ko nila ng bahay. Magbasa Biblia first. Tama? Kaya magbantay mo. Bakit yung sipsipan na abad pirmi? Basi pulihan na pumuglain. Itingnan mo sa pangalan. Ang pangalan, klaro magkita dito ng Binson. Ikaw, magbuhat sa pangalan ni Kristo. Ilang isip pinatan. May mukhang bali, Rabi. Ang bali, Rabi di Father. Sa tili marugay, bubuan ko lang kamo sa akong kasuko. O hukman ko kamo sumala sa inyong binuhatan. O silutan ko kamo tungkol sa inyong pagkadautan. Sa pagkadautan, ang iyong tapang. O dito ka rin, nagkaisip mo mo. Kalkali mo rin ang gawin mo na. Ay, ano mo pagpasal silang sala? Nasuko mo na alin eh. O kahali, mabuhan pa mo nila. Nila, ang dili gusto na ako, ilapit ako, lapit mo dito, ano naaman mo rin. Ang dili ba nila sa Facebook, sa YouTube, ang magbibak naman, sige dito mo, pagbantay. Kaya buo yung galing kalimutan, kung ako ay pag-alin ninyo na ako rin. Wala ko na kailan ninyo, parts. Ewa, yun mo, kailan ako kinsa panuli ko, manulito ko sa pinagyakan, manuli ko karon. Gunakan ko ato nilon, antos lang to, antos na. So, gilawat ako ni ingon ng Noel. Noel ni Tanghiri. Kasama nga Noel ni Tanghiri. Kaya na po din ang sanay na pang pero sa sanay lang po, di mo mahal ko siya. Pero, manulito na si sanay. Pero dili isang gawa sa nuli, kaya paitin na no? Wala ihanging sugdan. No? No? Manulito na siya, ako ikuha na kong tunga. Kaya patunga ko sa kawahanon. Yung silikanon, tunahin mo. Duro kasi ito. Okay. Kasi dito, dito man gusto mo sunod ako. Dito, niya. Dito.
Ulang binasa, isugan ini dito. Yang dapat oke ya. Ayo na bisa hilas na rin. Oy! Dapat ka sa paghilas. Sudah ko ninyo. Kasigot mag-ubari. Mas hilas mo! Kaya napalistilos mo, wagin mo ginuduan. Patay na sulit na pag-ino-ino, dala ko din sa sala. Ako na bali, isingot ka nito. Kana ino na pag-ino-ino, ayahay kay mas. So, ano yung iso, pag-ino mo ko, ditapin ako, bahala, kabalo na, sa lagi sa'yo man. Ay, dili na ko magpandong sa taong di magpapandong. Dili na ko kumayo ko sa taong dili kapit na ko. Ano ako ba mga ito? Gusto na po ko ni Munggo Santos. Uwangan ko kini so ang lahi ko kaluoy. Wala ako'y sa iluan. Silutan ko ka mo sumala sa inyong pagkadatan samtang naapa kini kanina. Okay. Naapa kaninyo? Kiyawag ang matay ka karoon, no? Ha? Kiyawag na matay ka karoon, no? Kaya naman tayo dito matay ka. Kaya yung bilang sa Diyos ang aking ayaw pagkarita sa nagsubo mga subo. Kaya mo na nag-imuhay noong gipatay. Ay kay kantahan ninyo ano yun. Uy, tao, nasa'yo ka ba? Kung asa ang imong katulan, kinis sa ibutan lumalabay ka lang, nalimuha ka ba sa luwasan? Sutuma ang imong mga buwan, kalipay ba ang imong nangatag? Linis sa libutan, lumalabay ka lang, nalimuha ka ba sa luwasan? Uy, tao, nasayod ka ba sa imong panungan? Nagpailong-dong ka ba sa isagulo sa imong iso? Uy, tao, lamang ka ba? Hoy, tao! Ganda na ay. Hoy, tao! Nahaloon na ang dalbra. Nasayaw na mo, di ba? Di ba mga tali na mo, mapinili sa espiritu? Sila kantahan katong mga kalibutan sa pagkain. So, labanan na mo? Hoy, tao! Hoy! Hoy, tao! Di ba nasayod na mo? Hoy, ikanta niyo sa libutan sa mga pagkain. Di ba nasayod na mo? Sige. Ayun na, ginawa pagkalo sa tumibasa kanina ni Luna. Nag-iwan ang Ginoo kanako. Kanako ha. So, kanako. Kaya ikaw may naminaw na ako, nasayod mo no? So, ayun ang mabagkatayin mo. Kasi sa kantahin, nasayod ka sa wala no? Nag-iwan kanako ang Ginoo. Luna, hindi mo gano'n. Parang wala din mo ang ibasa mo. Uy, tao! Ina sila na kini ang gisulti sa Ginoong Diyos sa nasod sa Israel. Kanang iyong gibuhat nga wali karon, ina sila nga mao kini gisulti sa Ginoong Diyos. Ako makalimutan sa mga nasayod ka ba wa ka naminaw.
Sinulid igamit sa Espiritu Santo para sa iyang igsoon. Pabilin sila lang. Kamatunan na, niliplay ko. Ang wali na ko, i-abuse sa authority. Ayun tao. Uy, tao, nasayod ka ba sa imong amahan? Kahit isiya kung nakabuhat sa iyang gisulti. Hoy mga tao, kantahin ninyo ang patayan. Kaya nasayod na sila. Pero, hindi gusto. Ito ka na, mamati. So, kamo, may katunod na mo. Okay. Kaya, ginanaw mo sa inyo. Hoy, tao. Ingnan sila nga doon lang sa kapusan sa kayo na. Manigisote sa Diyos na mo. Di mo na ito ganyan. Karatan mo. Kaya mo, tinanawan na po. Sige, tinanawan na po. Hoy, tao! Nasayod ka ba? Sayod na ko na gani. Namulinaw, nagigit ang katapusan. Na. So, hindi mo magamoy mo maglak, mumantay. Pati ang itahan karot sa tangbuhit na mo. Kaysa, una pa mo, maminaw ng kanta, kapatay mo. Ila-ila. Ila-ila niyo mo. Kung ipatong ng Biblia, hindi na makakabasa. Hindi mo igamit niyo. So, inuwi din mga silot. Kung silot kanina, aniya na gayon ang adlaw, miabot na ang inyong kalaglagan. Nakalaglag na. Hapong wala yung mga kukuha na ito may kaya na po kasi kamu nagsiling na polis ang mga po kaya niya ang lang sa lang inuway tao makakulibahat ninyo dito mga simbahan ingatan na sa wala kanang ingatan ninyo ang malita para namang bisinan ingatan ka na sa tao hindi bakit silang i-appeal dito kaya hadok kabaan kumagay na nagabaan ng mga kawatan nila namulak na ang panglupig. Okay, taro. Kalbigan na. Namulak na. O, nanalingsing na ang laro. Yes, laro. Isa na ikaw ka. Hindi akong iwali. Isa, pobre kayo siya. Pobre kayo. Mura sobra pas ka. Wala kasi kayo bangkaagan. Wala ka na ito. Sa'yo kalamu ka mura. Kagawin ka bangkaagan. Labaw ka mo sa mga profesional. Tama? Pobre pa mo, labaw pa mo sa dato. Sip-sip ka. No? Sa'yo magalo. So, mahod ka. Kung ako, hinginalan ko. Manghinalan sa ko. Kahit na call to. Di, nailan po to. Kaya di ko banan ako. Ang kapintas din tubo na mahimong banal. Pupunal. Sa pagkadautan. Punal mo lang. Pintas mo labi. Loy, kayo mga patuloy, kayo mga kamus. At tuon pa yun sa inyong amahan dito, kung ano yung tayo nila. Walay, mga bilin kanila, bisa ng ilang kabahandi, anon o Iyabot na ang panahon o doon na ang adlaw. Kinahanglan na dili na maglipay ang mamat na malit o magsubo ang mamaliga kay silang tanan may aguman sa akong masubo. Namalit ikaw tao kay gasolina no, hindi ka nalipay ba? Ha? Mato bukas gawas, kasi mangumpra ka dito para ibaliga, kapag mangumpra dito para ibaliga, wag mo nalipay. Sipin kami na kung gana. Kakang kami nagkakang. Ako yung malit dito ba, no? Malit. Tama, yun, ito ko ni. Ito ko ni, ma'am. Tindira naman mo. Sige, tindira. Ito ko ni. Sabihan din na ba? Uy, mahala kayo tinapa ba? Mano, ito ba balik ko dito? Mano, saka na close. Sabihan na ni madam. Wala na ba? Natahin ka na na. Ano, wag nalipay no? Wag nalipay naman. Ano sa naman ito?
Pero di pa naman kaya. Okay lang po, mag-upay 5 mag-upay. What? Ako kwarta naman eh. Kwarta naman ako eh. At 5 naman eh, magigipagana na ako. Hanap ko siya. Pwede ko makakautang niya, balik ka. Uy, saan ka na ko na? Hindi ko ba siguro na ba? Maluhit nito ka na ako. Pag-inalit na. Naglakaw ko doon naman ito, nagbagot-bot. Kato na maliga ko, nagbagot-bot. Diyos Kristos, ako pinagsabi ko. Kaya ako kasi utang, nagluto-luto. Sa unang tinapang-utang din, sa unang 8 pesos. Pagka lagi ako din nila. Nagkain ka na, ako na, lutin ako. Ako na maligya ko sa una. Ang bukas sa una, 800 ang 50 kilos. Tumatun na, basahan na dito sa mga utang, manalisahan. Ano? Katon, ang 50 kilos, 50 pesos. Na inangutang dito, half kilo, 500. Half 25 sa ako, kanong kagwan-buwan katoran, 500. Kung hindi makakagul sa te, na yung mga isahan dito. Pero, ay lang yung kita, bukil sa nakautang. Ayun, tak sana, lisod, kaya na balik ko ng silita, okay na. Karon, ayun pa rin doon. Hala, kami ko ka, panukot, di ko na. Wala, makalugan ka sa nilabalik ko, di mo? Karon sa impresyon. So, wak na'y kalipay ang mamalit o mamalit. Kung mahal na, natural na. Kaya kapilang ipilo, year 1997, 8 pesos, 800 ang sako sa bukas. Pagsaka, ano, mahal na sa bukas, saka ng 100 ang isang sako, 1,000 isang sako, saka na. Lah, kami nyo, mahal na bukas. Sobrang, di ko lang naging kaya saka, naging bukas, wala naging di baba. Nagbabain ng gugma, nangurayos na. Tama no? Ang presyo ng saka. Pero ang quality na baba. Tama? Lang, gusto mo si Ivan sumukumpat niya. Ang saka no? Kung kalapak mo sa mga pang-take-break lang niya, para magbaba ng doctor niya. Normal lang na, kayo mo kung nagbira-bira. Kalaro lang. Gawag naman, kalaro. Isa pa ko na eh, mukha-ubos ko no, sa kulto ka. Nagunitan ng tasa. Nagunit. Miyambot na ang panahon o doon na ang alaw. Kinahalang na dili na maglita ang mamalit o magsubo ang mamalitay. Kaya silang tanan may agong ang Diyos sa Diyos. Pero ko ba? Dako, ito nanginda. Dako nanginda. Ako na hindi na yung disipin na nakautang na ko 10%. Pintahan niya sa karoon wala. Namo, pamilya. 20 mil, 5% lang. Mahal lang yung 5% bawal. Mahal lang yun, nakailan ko. Nakailan ko bawal. Ikutan eh. Nilupupul ko, 20%. Pero kung malugi ko sana si Misa ko sa siya, 20% na ang among percent. Kaya kita natin na hindi nila wala kay kwarta. Ang namaligyan din na mababawi sa ilang kukunan kay silang tanan may aguman sa kasuko sa Diyos. May tabugayot kini o tungkol sa ilang pagkalawasan wala'y makaluwas sa ilang kinabuhi. Ipatingog na nila ang trompeta o nakapagandam na ang tanan apan wala'y muadto nuli. Diba? Kamu tanan no? Kamu nga no? Tanan ganit. Sugra sa luhan. Tarang ganit apil, ta. Kung ripon ganit ako, mag-inom ko kaglula. Ay, abay na ako ha. Tanan, no? Tanan, ta. Sa ato, pag apil mo tanan po, ayaw makaulawin po ang tanan. Kung mali lang kasi, magpapagdong, ayaw na lang pusa. Tama? Kaya ang tanan, musod yan ninyo, inom mo. Oy!
Ang gas lang. Gusto niya hindi mag-umpisa. Ini? Apan walay mo alto, nunay. Sapang ko ba talong? Guwag ka ni, kahit na. Ha? Di ba, karo no? Kahit di no? Tuloy sa kasi no? Remang to. Kaya ipahanggang man kanilang tanan ang akong pagkako. Suko na ko! Pagbutin niyo! Pahidakon ko niyo! Pagdoson ko niyo! O sa mga igibatin ako? O sa mga igatag niyo na ako? Ang igatag niyo na ako? Ulit. Mama. Ano mga problema? Dako kung ihatag ninyo kini, himaya makaluwasan. Pero kung sa ibalis na, balos niyo na ako. Pasok-pasok ako. Kanto sa dyan sakit. Kinsa may nabuha itong sakit? Busa! Oo. Hindi, parang mukli ba nun? Busa! So, hindi mo kong doktor sa inyong galing. Kung magsalig ka mo sa doktor, muhatagid mo sa sakripisyo sa doktor. Tama? Ako ano ka? Doktor ka? Mula sila hindi ko masulti ang iya. Hospital ba po? Ini kawasan ni Gabalang Desmil. Doktor ka? Doktor ka? Hindi ko para rin. Sige, napakapal naman ako. Kulang ka kayo doon yung dis. Maintin siya, wala ka na. Hindi ko doktor. Manananggalan ka. Tama! Salamat din tayo. Salamat ka. Nagtambal ko sa inyong espirituhanong pagtulong. Tama! Tama! Naala ko ang espiritu, tama? Naala ko ang espiritu di Kristo, tama? Pamatuod na. So naala ko ang espiritu sa espiritu di Kristo. Walang pagtiyong ko ni Anas, ni Pilato, sakop sa kalimutan. Tama? Kung yan yung mga parang sa espiritu espada. So, Satanas pahawa. Tama. Dili nga dalhin ang pagsunod sa Kristo. Tama? Masunod mo ni Kristo? Bukatan ko dito. Papasanon. Dahil ayon mo, dili mo naigan, laktakan, dili na iyan siyawa na. Ang kayahay mo, yung iyan siyawa. Magpasahin mo sa krus kaya inyong ituhan ang Diyos man sa Israel na inyong ipatay. O karon ipawi na sa Espiritu makamong Israelin. Pahari niyo ang Ginoong napatay. Buhay ka lang. Kaya iyon na ta. Pinaki sa Espiritu. Laglagan ang malaglagan. Espiritu ang wikana. Abunuan ang mga iba. Pagkaroon ang mga kansan-kansan. Huwag ka mo. Mga nakailangan ako. Lainon ko ka mo sama sa karnera. Ikan sa mga kanting. Kan, pagpapay ka mo sa pan na ilang ipawatubang. Huwag tani ka mo sa uwing pan na nagpulip-uban ka niya. Kali wala iya mo kananima. Kamu nagkipag ko siya hatog ka sa bakina naman. Dihilo na nila galing inisol. Kamu naman ang gusto nila. Gusto naman. Si Tesor ba ilang chapter. Ako, wala sinakikawin ako no. Kamu sa nila no. Sila ko napasayo ng ano. Pero problema ang espiritu ng suko ako. Kulit pa sa doon. Mas mayo pa. Kawalan ko na pasayo sa Ramang Diyos. Wato na na. Opo na na. Ang kanan ng diba ka. Opo na na. Tumalan mo. Karasabat ka mo. No? Natay sa ko tao ka. Ha? Ikaw no? Ha? Hindi na pwede sa ka. Uy, ikaw na sa'yo. Nasa'yo naman no? Kasi akin ikan na.
Atong isang yaw kini sa mga tanan, atong isa pong kini sa kanan. Punto ng kapagpun, ang pulong sa luna. Ha? Tama? Tama din na yun, tama din. Kasi tama din, katulubon ko. Sige nga, mga ni karon sa nasa. Ito ako si Jesus, o klaro na naman yun. Ini ibang medyo, kapila na naging basabasas mga kari. Upag ka man ibang bisa sa to, nabalik-balik na ni. Hindi na ako ni, pwede ibalik. Ako lang pa only, mga kanilang suksabto lang ito isang mga kamula ang lamang, mga balihino sa dalaw, sama sila nubuhat sa pagpapanin sa kalot. Sa kasulatan, pamoy na pokmo dito nila sa ilang kalaglagan. Maunay sila silang lipanosti. Tama? Karan, naman yung patulunan ni Jesus may tungod sa pangako. Sulat ni San Lucas 11. Unti ha, unti. Ano yan? Lagot ka naman sa pag-ampo mo, naging pag-ampo ni Cristo. Kaya ang mga pag-ano sa nataas na seremonyas. So, kung meron mo yun na hindi sa luto, nagkalunod to, no? Kailangan sa'yo ang daang kasabutan. O gibago ni Cristo ang daan na taglot imong sayo o pag-abot sa Espiritu hiusa tong sayo o ang bago aron mabutyag ang sumbinay ni Cristo. Tama? Kaano ba? Asa na mabasa? Si Cristo ang pagulong pahitrio. Kaano? Okay sa'yo? Wala tayo sa Cristo. Tama? Kung wala mo sayop na pare, wala tayong ipatay si Kristo. Kung ikaw sa Kristo, wala tayong ipatay. Kumamatay mo, ganyan. Mali ang katulong. Mga religyoso, mga pastor, mga pare. Sini ang iuhusay ninyo sa mga pare. Kaya maura ba nagiggamit ninyo? Ikaw may mga pare na. Maura ba nagiggamit ninyo ang man mo na? Na? Iuhusay nila ha? Kaya ka naman sa langit pagkain pa naman. Ikaw na sorte. May pumata. Kung ikaw, Rabi, pare, ano tutunuin sila? Ang ampo kami, surrender sa Diyos. Dili, yaw, memorize. Tama? Tama? Pisang mo surrender, mahuyab dari kado, no? Hindi tayo, bilala, I love you, sama ka na, anak? Ampo kami, pare, ito. Isa kung saan, saan ka. No? Si inyong kaya nagkapok, yung ulit ka po. Kaya malukoy rin siya. Oh, no! Oh, inaniwan pang ako. Klaro naman na. Klaro, ilugangan pa yun. Kaya ka nilugangan. Ama na mo, anak ka sa langit. Kasi di na dali ko kaya sa kaya ko to. Dali ako rin kami yung pagtubag. Nadali sa kamatayon. Ayaw balik-balikan kay saranggot. Panalagin ka pa sa pag-antos ka, mamatay ka. Balik nagtutuyo mo sa rosary. Kaya gusto mo pa sa pag-antos ka, tumro hinunta kaya gusto mo sakripisyo. Hindi ko kumain ng sakripisyo, Barn. Ako nilang sakripisyo, kaya ko nagpakamatay. Wala mo nagpakamatay. Tanawan niyo yung amahan nilang sakripisyo, bukod na. Iba tayo ginoon mo, wala natin yung nalagay. Ama na mo, anak ka sa langit, pagdray kon ang imo man higay na ito, yung ngalan ko, ma. Na? Kaya pakamatay nito ka na. Umabot ka na mo ang imo gingharian, matmungan ang imo tumanong ipabot. Bunang si Diyos, kung sa dili gustong buhatan sa mga sikataw, pero dili ka gusto ino yawa, ay pag-ilit pag-iman ko yawa na siya. Kung may harong di kaliba ko na yun, kung paglibak ka. Ano ang magtulo sa inyong rabi mo, wagit ibang kagad. Kaya ako naman sa ikan. So, ibahan mo na. Yung paglibak mo, ipakira. Eh, paglibak sa lingkurang dito, ako, tulong ko isa. Tama? Eh, tayo gamitan ako, di ba? Ako, tulong ko isa. Hindi makaluwas ang tanong, tulong ko isa. So, okay. Hindi makaluwas ang seremonyas daw sa Espiritu at Tukulisan. Hindi makita ang ulo-ulo po. Tama? Sa kanina, hukman mo
sa inyong inyong buhat, lagi, hindi, yaw. Sama? Tama? Ang bala ganit ang asawa ko na pag-huli nila. Ano ba, nanay ito. Mga ganito sa kampulan nila. Lagigyan na, hindi mo ako na. Ingang Brazil na hindi yung anang ano. Dapat ko lang natin, pagpupuli na. Mukha yung mga maupot na. Iwa ako itong kalagwan. Iwa ka na. Wala sa tilapia. Mapula no? Wala si Kristo. Ay, para Jesus bingang mali, pangampuan. Ihatag ka na ko, kanamo sa makag-andaw ang pagkaon na among gikinahanglan. Ang problema, nagdamit din sa katoliko, anong lilang mo, isudan, nagdamit ka na ito. Pagkaon talaga, ikirin bulong, tinahos-giyas. Bisa talaga yung institusiyas ng muli, pagka mo na mga tinilawas sa Dino, lawas si Kristo lagi sa kasimana kay Sarah Mungka. Sabi ko, pagkas mo ito, makaramdaw ng gingon din, pasiyas. Ngayon na kung kanon, pagkaon ka na, sobra pang gani. No? Si mabaho ang mga gani, mga pinagkao sa karon, lagi ako na kumawa ron. Makakadlaw kinipulong. O nga, makakadlaw mga pinili, ang mga itong sa'yo, ang ipulong, nanimong kao. May kita na kaigo ni. Isa kayo ni. Kamu? Tanaw daw yun. Tanaw daw yun. Kapag ako, nagkamay lang mo no? Kaya sa'yo, naguna-una na ganun kayo. Kaya magkakabang ka. Sunod na hindi mo matulog. Kaya pagkatangin yung mga kamay ng buong. O pasaylo ka kami sa mga sarili mo sa mapasay. Sumupasay. Wala mo isa nagpasaylo na sila dibating. Wala mo isa nagpasaylo na ako. Wala mo nagpasaylo na ako. Wala ka ba kung nakikaway nila? Kaya kung nagpasaylo sila na ako, lindol sila na ako! Ang alam at tuwa ng kusudyaan na sila mo rin, nagpumaludyan niyo. Ang Diyos na yung manudyan ninyo. Katong nag-ingon na magkawakan, konto, buwang ko, di ka na po uban, nagkala po silang istorya, kanil ito na nagsulti niyo, kumusta yung pamilya. Kaya po, kumahan mo na, simple lang. Di ka na yung imahan mo, nagpabiling sa nalo, pagkaroon na, tagal mo na, nagkaroon ba na niya, huwag ilisan nila kayo man, ayaw na po na balawot. Di may iso-iso na ka, nagplano na po na, yung pahawaon. Kalimahan po sa simahan mo, ayaw sa po. Klaro? Bakit pagampuhan? Basahan niyo sa unsi, kamo na nito, taas na kayo. Nagtulo na akong simang. Kapag giyawaan na po. Sa kawalan ko na, si Jesus, dinudahan na giyawaan. Morning, dinudahan ko giyawaan. Kaya na po siya sa una, kayukan naman ang. Ang proses niya ito, kaya kailangan mo na sa langit naman, hapak na kung sila ka-oras, no? Basahan niyo na silang pinunita. Wala pa na ulawan na. Nag-uwat lang ang aso sa ilang insenso. Paano ba? Ano sa akin? So, pila sa lakat. Oras na ito na asa na alas 11 niya, alas pamahalang. Kaya na mag-angkos na kailangan na ipakanang. Kaya paano ito karoon? Paano naman ang doon na ang kabag-angkos. Tama? So, naman ang taas pa sa servisyo. Kapag sa pag-angkos, kaya mag-angkos pa mo, wala mo malahit. Masasabi mo sa Diyos. Apag karoon, tao, ingat sila. Nga doon, kapag tao naman ang, tao, ingat sila. Nga doon ng katapusan sa kalibutan. Tanawa, uyok-uyok na. O sa kamo, mga ibalis ng isultat mo yato, dahil good mo. Kaya parang matuman ang kasulatan. Dahil ginikuno. Pili din na sila magpagpig. Kaya mahayag din ang magpagpig. Pagbalik sa loob ng Espiritu. Nakabasa din natin ganyan. Kung mo sa katawang ako sila sa pagpagpig. Kaya sumiyan ito sila. Tama? Kung ang taong kusgan, hindi kinakumuhilos ng kalimalay. Pero ano lang kayo mas kusgan ka na mahilog din kay kung ang ito tangan. Tama?
Kung nasa ikahom, bagyan ako. Pero naman sa ikahom sa kalibutan, hindi ko matukay kailan kung nagkaso na. Ready? Kung nakita sa inyong pati, ang gusto kang kamot na nandito lagi malak si Kristo diya. Dito mo to, ha? Pero ngayon nila ang Holy Trinity niya dito niya tapos ipupaan niya mo sa inyo kaya bot na. Pagkangkaho, bakit ka nagpaampo ninyo dito? Kaya ka lang nagsulti niya. Di pa kira. Ano mo na? Muna yung dito. Ikaw, ipadala ka na ako. Ayaw, iapin ako ba? Iapin mo ba na kang Holy Spirit ay medyo nga nagpagambang ginangin mo? Nagmaman-amahan ka, pero magpaampo kanina. Daotang Espiritu gigamit ang mga sakramentals. Ang sakramento, ang isulat ni Kristo kani amahan lang ang gigamit. 7. Ganda, no? Lain-lain, oh. Inungdan. Pagkalit sa panahon, mamugula ang usa ka tao. Ang usa ka tao. Usa ka, daotang Espiritu. Ano? Bakit? Daw mo siya sa liwa, man ito siya malikot sa kahit na ay parang magsori-sori siya sa dapit na mamala. Mamala. Na. Kung mangitang iyang kapahulayan, kung di siya makasikat sa dapit, mayroon siya sa dapit. Mabahay lang ko sa kong isundad na niya ito, kanina lagi kapag-tokon. Mangingo kayo. Kung wala sa ibalik na tulog mo ng gabi, hindi ka, tulog mo. Sige. Isalis na ko nila. Sika mong pati tulog mo. Kasi sa'yo, tulog. Ay, pagkat ka ba? Hindi ko ka naman yung galagi ko. Makalito. Kumaturan anak, ipatay mo si Kristo. Eh, ikaw na buwaliwa kay binungatan. Ang buhat mo, ba ako kasalina. Si Kristo, inyong ipalansay sa cross. Ihari ninyo siya na patay sa Israel. So, naglaban ni sa tao, ingat siya, no? Okay, klaro? No? Bibalik siya, bibalik lang ako sa akong ibuyan kanyan to, kay rinang kanan, galing mga karanggalaan dito, o sa bibalik siya, nakaplavlan, galing mga nahilo na ako. Hilo na, may napakimutan, butang na sa inyo ang mga Diyos, dala na. Kaya mo bago, kaya mo, Mary Maria, kilala Concepcion yan, hindi na kayo mo ang isang kapa na, sangtag, nanay mo na sa salina, si Kristo, hubo. Tama? Si Kristo, ipagpurungan si Kristo, sangkap mo, naabig yung pagpurungan, ikaw na po si Kristo, nalapay kanina po, king ko na si Kristo, king yun ha? King, sorry, malingkod din si Grabe na silonglan. Sana si Caiphas mo naglingkod. Pero, sila ang kaliling maka, sila ang santos, sila ang isubo kong saman. Pero, asa sila naglingkod? Lingkod na ginoo pagbalik ko, kung kinsa ko kanyan ko, mausap sa kung magbalik! Kaya ni balik, isundan mo nang gigamit kanyan to sa ako pa, isip-isip na mo, daw ang espiritu. Kapag na nagpatas pa ba niyon? Kanya may gula siya, sabi pa. Pasulod niya, ikawasan ng dalang po. Lumas, kautaan pa, mga angel. Basta kayo. Kaysa una, si Pilato, si Saulo nakalis sa Diyos. Si Pilato nakunaw. Tama? Sila na si Caiphas na naman. First, after Christ, 300 years ago, wala ang mga memorables, no? Sa unang panahon, totoo mo o propesya, no? Totoo mo, no? Totoo, magaling sila ni Isaias, si Kristo kayo totoo ni Isaias. Tama? Nasulat-sulat naman to sa mga papa, no? Totoo mo sa tituman sana, no? Tama? Kaya, totoo mo. Kaya hindi naman tanan. Pagpapiyas-kiyas nila. Hariak yan. Harian. Hariak yan. Bawang sa ambalawad sa kanon lo. Kumanon. Bagi kanon. Kanon. Dili mo kuman sa balawad sa Diyos.
Pero gusto ko sila ni, ako mag-ibot ka kay ano, katong wala na akong ibot ka, wala akong katinto. Ngayon man, sa dili gusto na ako. Tinapin na ko, yun ano, kahit yung nagawa ni Ribong Butag, no? Oh, naklaro ka niya. Balik ka na ba ka? Kahit tingnan ko ang mga Butag, ang gusto na ko, dapin na ko. Kahit ka mo, dapin mo na ko, gusto mo na ako. So, lang, iba-ila po, bunin ka, iba-ila po lang ang usapan. Salamat sa kaila. Ay, nalang ko, itong anak ko, espiritu. Mabako ko, tawag din ko. Kung isip-isip lang mo, kinsa ang magpabako ka ninyo, kung nagtuman mo, hindi ko mo sa inyong ama mo, ay pinawa. Kaya lang ikapag anak ko, namin ito ang espiritu na naso. Okay naman na naso, klaro na kita mo na. Karami, yung ano, ako ang tinag. Mo na ilang ito. Kahit nakasalitan mo. Pwede po rin pala hindi, pero mabalispakan mo, gusto niya ubos man mo. Sige lang, kaya nag-iwan naman gino. Ako, wala ko nilang giilhan tungkol ni Kristo. Ang ginongnan tungkol kay hinduman ko sa subo si Ginoo. Niyo ko, Papa Jesus, ang akong kauban sa na nag-inom, no? Ang nag-aanan ako, no? Tapos ang tao, kailangan na ako. Wala na sila nangipan ako sa lubo ko. Wala yung kumisulikan sa mga speaker dito. I-play na ko nito. Anak ka na wala mong kasanatan. Tugod ka na ako, wala na sila nangipan. So, wala nangitan ako, palayon na mo, pabuta-buta. O kamo na nakita, balik ka mo. Tuwal ka mo ka lang usang tangan doon na pita no. Ikaw mo akong katawan, kanunay ka mong nakuhinan, ina sila. Na, doon na, ang katapusan sa kalimutan. Mamatawa na, tanawa ka lang, ang butak, ang kalimutan. Tuloy na ako. Salamat kayo ang kalitang ulit ko kanina. Sumala ninyo ang akong pangasawak. Awitan ninyo ang akong pag-ampong ang itulo ng kami sa mga pagkaramihan. Kaya wala ang bawa. May katulog mo mo ang taon. Kaya nalagi ka mo, pinakakita sa taon. Awitan mo pala po ang itulo kan sa puso. Ay isukin, ibadayan na ako kanino kung unsa ako diha kanino o sa ipakita sa inyong buhat kung unsa ka mo, anak ko. Padungog ko ako kung nakatulong ka mo sa konsubo. Ipakita niya yung balat ni Subo. Kalingkod ko ni Endo sa inyo sa isang dinay. Ikaw sa mga kayo na sa inyo sa kapalang subo ni nga. Kalinaw. Kawato na no, nagtulog akong sigot. Kananya nagbali ng tulog. Sigot kinatawag. Daray. Walay gipili. Pagkapos na naman, hukman ko sa espiritu. Tungkol kaya ang espiritu mo kalang tayo na, di ka nuna, yan yung palipot. Kani, ako nga nakita. Kaya nilalagay ka ninyo, tuwa sa mga sugo. Kung sa mga nakita ko sa kalimutan, mausap ang kita ko sa kalimutan. Kung kamo, ano na sa kalimutan? Bangko ninyo ang hipit, kaya hipit sa espiritu. Kung ka mo, mana kina ninyo? Araw yung gusto na, hindi ko mo magmahal. Yung niya ni Katopa, misang dili, ako nakita ko na ako, nagsalit lang na ako. Ako'y pasintosan, ako'y pasakariston. Nagtulog-tulog ko sa simot para sa kalawasan. Nung naguhan mo, pero sa nakatulog. Kaya sa ay, sip-sip na ako. Wala nang kapunga, hindi ka kaulawan yun. Wala na record niya. Nakoy ako pati na ako. Kining pag-antos na ako sa iyong salawa yung buwan. Nagtuon ako dito kamubihan, pero ako, nagdalusingot, ikapoy, napagsulti na yun ako, so kamo, ikapoy mo sa mga kainin ko. Pero tinang mo, kaya magadalan mo na ako, pero malas ka, kaya kanunay kong ipantas. Tama? Tumananin niya akong mga soko.
Kaya ang isuti din ni Jose, ikaroon kamutan ka ng ako itulo niya, iyan sa Espiritu. Ako, isuko lang ko. Iyalan ako kung kinabuhin nato sa Diyos. Manang mantigo ko, masala ko pagkamit sa kong kalam, haron ka mo makamata. Sahib, di na mo ganahan, mamino. Kapugos lang mo, kinadlo. Kaya, haron ako, pag natabangan, tulihan mo ka mo. Ako, nagtabang lang sa inyong na imong tutahap. Mananambalan ka. Tama? Tambalan ko ka mo sa inyong pagkabuhan. Pero kung dili galing mo, mukhaon sa tambal, di mo nagatoang, di mo maano. So, pag mo, kamatawanan na kung ayaw mo, iayaw mo sa inyong pagtao. Tinuro man ako, namananggan ko, pero wala kong lang to, nagigamit ko sa Espiritu, mamatahin mo, magpasahan mo sa cross, o pabilin mo sa ilang pagtulungan. Pagpigil gani, ang Diyos na, may ipaantosan, pero ang Diyos para ipano. Hindi ko sa Kristo, umalat pa kamatay. Kulang sa langit, 2003, pero nag-ingat siya ako, umalat ko, pagpakamatay. Magpakain po sa ako, o sa ako, lagnat ako. Umatay, pero siya, ang mahukom sa mga patay. Nagitan, ako, ang mahukom sa mga pulis sa mga minatay. Basta, pagdahil ka mo, para sa ninyo ang kalpog ako. Sa nakakabudili, napakaliwigar ko, ako pa yung ipaantos, ako pa yung ipasekrewisyo. Pagpatay mo, hinahin Diyos, ang akong apel. Hindi sa gusto, sa tao, hindi gusto na ako, hindi tapig na ako. Noon, nagpabugat lang sa akong pagto. Salamat kami ang kalinang ibigit ko kami. Pag-amit ka mo, aling kayo. Tungkol po sa mga tao kapaturan na lang akong iba sa mga gisulti ka sa kanila. Panidin ninyo ang amahan ninyo ituwan, nakadala niyo sa langit, nagabuhat ba? O kuhaan ang tutay ninyo, o nagpatasig, ipatay nila sa Kristo. Ayaw ka mo pabilin sa patay, ayaw ka mo pabilin sa kadis-dis, ayaw ka mo pabilin sa inyong Diyos, ang parasang sa pabilin ka mo sa pagtuon ni pinagi sa Espiritu tao, Espiritu nagpuyo ka po dyan. Salamat po yung gusto ka. Halo. Wala ba? Mami, Maria. Kaya ba yung ito? Wala nang mga Espiritu natin, Espiritu. Sige, dato ako kami ito. Espiritu ang kasa ko. Lagi mga ako Espiritu. Kalau mga Espiritu ng kita sa ibatan sa buwas na domain. Ibatan ka itong ano, ang ginagawa ng pulot. Kanya ganito sa hukum. Sila itong mensahe ng pulot. Jadi lah, bukan tak boleh bilang. Juga kita yang apa kali yang atau mungkin ada mata ibu terlalu kong akibat seperti lah. Kau tenang. Dari kita ada nano. Kita ada dua awalnya ngomong. Bukan tetap. Karena ada dua kita ngomongin. Betul pergerakan yang aku buat. Misalnya kalau dia mungkin mengambil pikir kalau bisa berkaitan. Jadi kita nak belum dengan boleh. Cuma bisa kan kalau mau seperti. Jadi kadang tahu nggak maaf ini kan jadi sebab bisa kuat ada yang saya mau doa saya kini lang ganito simpul kaya kasi sagot dari doa sa yang juga pak menjawab kepada semua petugas kamu tadi nanti kita terkaya Magpahayag na lang po na kailan niya. Facebook. Pagkakagawa, magkaya naman. Pero hindi rin dito. Ba't isod kayo natin sa ito. Pero samtang mga bayi-bayi niya, wala akong magkitanap. Matay na. Ako matay kay Uras. Ako din magkakong bukas na natin na. Para di rin na mag-ilog dito sa kuya. Mapilot na dito sa sila. Wala itong silot-silot wala sa loob magsulti sa una ang tunang kanina na itong masukin na itong ilang ang kanang tunang
Kaya kung kaya lang yapon ta sa duwang nandang kontrol ang pagkakasalikan ka. Pero lang mo sa likang mo buta ko sa lang simbahan sa duwang. Ligaw ta na. Kaya sa ngayon sa gatin okay na. Tumaw na karon ato ang matasan. Dahil lang kalila ng tulugan nito. Huwag ang saling natin sa laban. Dito sila. Hindi mo pagpapawalo ka na sa naibig. Hindi mo naman sila kayo, kasawa pa sila. Oo, diba? Diba na sila mga kayo, kasawa mo na sila direct. Sila mo na. Ito sila ba? So, kung sila ba? Oo, yung gano'n. Lagi sila yung mga kapakil na sila mga. Pero, hindi ka na sabitan mga iyasa po sila kayo. Dahil naman sila sa mga kapuan. Bilang ilang mga ito ka ng buwatinan niya. Kita may nakita gawasan. Kung ako isa rin kita ng nagunuli, lawas naman siya. Kaya naman pinag-i-buat yan ng kapil. Kaya katumat bilang sa katulog, katulog ng katulog. Grabe, hindi sa spirito. Kita lang kay kuya kumanta po na. Wala kumanta na kuya, hindi kumanta spiritual na, kuya kumanta ng spiritual na. Nasa ito ang babasa, wala naman lang, wala kinakatapusan. Dahil lang ito na kami ito. Sa libutan mo kita, wala naman sa dalang, ano lang. Mga di ko ba tawag ko, mga iban, mga so, karang siguro nga ito ng paro na ito ang kanina. Magpanda. Mga di ka nang dilig kaya ko doon ba? Magpanda ka na. Sabihin ko kayo ng wala ng wala kasi president kaya huwag ka nang magpanda ko na himo kasi ko yung masalukuhan kay sa mga ako nakita nga kasi magugay ka mapagputan. Yan ano kaya ang kalimutan ka talaga nakakusog. Ang linom nakakusog. Bagyo nakakusog. So, ako na siguro ang tahan. Kasi kuyara pa kayo kung mabasa na nato. Kung ano kayo, naman video. Jadi kaya nabasa lang. Diba? Nabasa na kayo suti lang. Pag nabasa na kami, wala ka rin. Wala na kumaga kitabuno lang. So, kapit sa kumuli ko lang. Taman siguro na mag-umpisa ka ng seryoso kita kayo. Wala mo kita, wala kinsiya ko lang. Ang joke din kay ano kayo mga stress. Ganit ako rin namin kayo ang kakawala. Kurang ako rin. Magkaway ko rin. Kurang sampai lang sa kayo. Kurang din yung kanya kayang kung sa kung kapagaling ng buhat. So, tingin siya ba? Tingin siya nga nag-dive ito. Kung sa una, sa isang tulog kayo kasi mas pagkakaroon. So, tingin niya, alam na kung kayo. Alam mo na sa ito ang lirik mo ito, yung lirik kayo kung out. Kaya kung kaya mo nalugulugan, yung isang makalabas mo, buhat ito kayo, makalabas mo ka-aslan mo, dito na tayo. Wala naman tayo din isang makalabas mo. So, kung kita mag-buhat mo, kita lang po ang balon, kaya ito lang yung mga sa kanino. Kailangan na sa Ano ito ko sa kanan mo? Magkita may nilo nga. Hindi ka dala yung kuhaan ka ng kapamitan nyo nga dili ka nilo na sinululi nakaayon siya sa kitog. Sama sa hindi yun ganyan. Magpapasabot sa nalang bal. Magtatambak ba? Ang bal mo lang na tambak. So, tuwagan niya. Akong ditubag kay magkakabang. Dili kay agad-agad kay tag. Kaya nang bunan ba? Mawala kami na kalabalan. Kaya na po sa mga tinago, mawala kita pa nasaktan. So, sinabi ka namin kayo, wala niya ginagawa na kasi dahil kung wala dito mga grabe ng masaktan, itanong lang mag-sakripisyo. Para sa liit, nabilang niya, pero gawin yung tuto sa bangunan. Wala po ka nag-isip ato ngayon ato yan, kaya nag-iwan mo ito si Joy na okay na daw. Okay naman kayo, kapag po ka na, pagbalik nila.
ipalinog mo kung kung makambal din yung mga so yun ako, ito nga, sige, kaya na ito yung kabagang nyo, kung sa ako sa hospital. Nagayong ko doon niya, nakasabi ko dyan niya, ay, ano ka ba? Kaya, wala na akong experience sa pamilya. Kaya kagayan, sa pamilya, wala pa akong mag-agin na, yan ako nilagay. Ay, panganak lang. Kaya nani na ako pa nga, ako ng anak, ako nag-isting nga, inalaban natin ang anak sa service nga. Kuya, panganak lang, anak ko ba, sa ubang tao naman yun. So, okay rin eh, kaya yung at least, hindi ako, no? Kaya na, nagayon, di ba ganyan, at least yan, nakita ang malabang sa iyo, nakita ang labangan. Doon kayo, sinusyon ko kayo. Gamay ko siya kailan sila haba. Yung mga iba, kailan. Angkol, nagkukulay ko kami rin, mag-expect mo kung madula, ilang balay. Sabi ko, mga 20 minutes, mabalik siya. So, nakita ko yung oras, mo ko na. Kasabot ako si Joy, yung mga Joy. Sakto na sa sakto ng Lodi, Roy, siya. Kaya doon niya sa hindi nila nila. Siya lang, wala ko nang lakay yung Roy. Kami sakto ng Lodi, sakto ng Lakwa. Yung mga kapila, di ba maka-ulit kaway. Welcome po na sa buwan. Meron ko dato mga kaway. So, dahil walang kung sa'yo ka dito sa inyo nga si Jimo yung nambal yun. Kaya kung ako muna, gano'n. Ang ilang kapitri, magkantong pala sa dahil sa spirito. Hindi ka lang sa pagkali sa tanong. Ikaw ra? Patay? Kung ako kung pamalandungan dito, kapit na dito, tama kitong ino-ino yung sig. Okay. Silang din na, ito gano'n yung bibigay na, pinamilan na, pas-pas bibigay ka, tulay na lang. Okay, kung tanaw na ito po ang mga pagkita po sa, dito siguro po, mga tunaw ang kanang nasada nila. Eh, santungan, mga tunaw yun, ako nakasakyan na dugagan, nasunod yun. Sa upat ko gagaw, ano na 1,400 kan ako ang namatay na sa stroke. So, pagkakalungan, hindi ko lang kita, hindi na ito wala na sa mga pagkakalungan ng doktor. Wala na wala na, hindi ko na mas-stress sa kalibutan mo, pagkakalungan mo, isa na sa kuha. Yung stress lang na. Kasal ko rin. Kaya kung mabukin ko lang tama, ako lang nasa kuha. Hindi na tagamun. Hindi na nakabara ka rin wala. Hindi ka magalaw ka. Kaya ako na-expense. Sa mga lang naman. Player mo lang. Yung po sa may player na ikot kayo. Mag-ilis ko kayo. Ito, tanong kayo. Ano ko ito ang kamanungan? Sa itong kanta rin yan, kung mo'y tao, nasa ka ba, kung asa, ay mong padulungan, o matag, hindi sa kalibutan, malabay ka lang, na nasayang mo ka lang ko, kung sa itong mga dimata, nasayang ka kung kapatayman, o sa itong i-country mensahe na ang matagpilik sa orasan, bilidon kayo. O kasi ba kung nagbuhatan na dapat na no? Kaya pagbalik, magkalala. Salamat. Noong una ngayon ni ako ka na matulog ko anak ko. Kung kapuyang dapat kasing-kasing pa rin. No? Muna yung kuyo sa isla. Ya, may kaya sa sugra pa sa Ginoo. Wala ko nga ng doktor. Tama? Ang doktor mo lang sa iyasa butang ang kalibatan ng pinagi sa mamuti. Ang tambal, matambal lang sa butang ang kalibutan noon. O yan, tambal ko, wala ko nagamit sa butang ang kalibutan kaya masulog na nagtambal ko sa butang ng espiritu ng tubig. Nagpainom ko sa tubig. Kaya na ay mananambal sa butang ng kalibutan mo lang bibig na sila mga yun. Kusang loob lang mo. Ang doktor nagdugang ng mga technology, sila tayo ng technology, doktor. Kamaturan yan, di ba kamo mga maestra, mga kanil, doktoral ko ninyo, ang words kong kulang.
Tutulan niya ang leader ng mali. Doktor, tugang kapakat. Science is the systematized knowledge based on facts, the nature of life. Hobbies at dinoktoran sa sistema sa unang-unang sa tao. Pero ang ilang pag-doktor, based on facts sa mga teacher o kung sa kanong kinabuhi. Maulang filosofi, doktor, noon TV, doktor o doctrines, idulganan ang doktrina sa Diyos, pinahagi sa tauhanon ng balaw. Salamat po, may gabi ka na rin. Bi mo na. Yan ba? Bang, bang, bang. Kailan bro? Video. Mana napilap mo na? Dapat sih tulog gumat yang kedua. Ini din. Yan naman. Lama daw. Ayun.